Hi, this is Elle and welcome to another video. Ang video natin ngayon is all about second-hand furniture. Gusto mo bang itry mamili ng second-hand pero hindi mo sure kung saan, kung paano, anong kailangan mong i-consider? So, lahat yon i-share ko dito sa video na to. Plus, lahat ng mga second-hand furniture na nabili namin throughout the years na nandito sa Penthouse at kung paano tayo nakatipid ng napakalaking amount dahil lang sa pagbili natin ng segunda mano. So, throughout the years, meron na kaming mga natutunan kung paano ba mamimili, paano kami mamimili, at yun yung i-share natin lahat ngayon sa inyo. Unang-una, saan ka ba makakahanap ng second hand? Kami personally, puro kami online. Pero mamaya na yung online. Kung gusto nyo ng live, syempre, ang usong-usong ngayon, yung mga Japan surplus. Or minsan, actually, meron kami nadadaanan ng mga garage sale. Alam mo, naglalakad ka lang sa kalye, nakabukas yung gate, tapos may mga binibenta. Marami ring mga surplus store na mga galing Australia or mga HMR, ganyan. Marami ding second-hand pieces. Mahilig din kami mag-thrift shop. Alam mo yung medyo mga vintage pieces talaga. Pwede kayong mamili doon, pwede kayong tumingin ng actual. Pagdating naman sa online, which is, doon kami suking-suki talaga. Meron sa Carousel, pinakamadami sa Facebook Marketplace, and pwede rin kayo sumali sa mga Facebook groups. Madaming mga Facebook groups na pwedeng mag-post yung tao doon ng binibenta nila ng mga second-hand furniture nila. So, ito na, share ko na sa inyo lahat ng pieces na meron kami na nabili namin ng second-hand, lahat ng story doon, magkano yung bili namin, and magkano kung binili namin siya ng brand new. Let's go! Simulan na natin dito sa sofa na to. Ang bili namin dito sa sofa na to is 12,000 pesos from Marketplace. Ang ganda ng shape niya, ang komportable niyang upuan. And ang original price, $13,000 US dollars. Yun yung price ng original. Pero nag-check kami, kahit na yung mga presyo ng reproduction is around $1,800 US dollars. Reproduction na yon. Isara na lang natin siya ng 50K dahil nga almost 100,000 kahit na reproduction siya. Pero ayun, nakuha lang namin siya ng 12,000. Binili namin agad nung nakita namin online. Uy, ang ganda nito! Ayun, sobrang love namin tong piece na to. Another second-hand piece natin is itong twist tool na to. Very sculptural siya. Plastic mold siya yung effect niya. Pero ang ganda ng shape. Like, nakita niyo ba yan? Nakita niyo ba? Ang unique ko. Tignan mo, depende sa angle. Ang cute! Tapos, pwede siyang stool. Siyempre, talagang meron tayong pasample. Tapos, ganda nitong pang side table dahil nga, ang ganda ng shape niya, very sculptural. At nabili natin siya for 500. Online din siya, marketplace natin nakita to. Ang bentahan nitong mga nito, sa 120, around ganyan. Kaya, ipeg natin na 5,000 pesos to, pero nabili natin for 500. Ang ganda! Itong dalawang chair naman na to is, believe it or not, 1,500 dalawa na. So, 750 pesos natin siya nabili from Carousel. Matagal ko na rin to binili. Itong chair na to, nire-upholster natin para dun sa loft makeover. Tapos, yung orange na yan is para naman sa House of Elle. And ginagamit namin siya ngayon ng magkaibang color dito, which is bagay pa rin sa look ng Penthouse. So, ipeg natin na ang nagastos natin dito is 6,000 for upholstery nitong dalawa. So, based sa experiences natin, pag ganito kalaki, tapos swivel pa, tapos alam mo yung medyo sofa type, parang nasa at least 8,000 pesos ang mga ganitong piece na bago. Kapag ka namimili tayo ng second-hand pieces, ang i-check nyo is yung structure, yung bones ng piece, technically yung tibay niya. So, hayaan nyo na masyado yung aesthetic part dahil marami tayong option. Pwede nating pare-upholster, pwede nating pare-finish, pwede nating pare-paint yung mga pieces na yan. Yung iba, pwede yung i-DIY. Yung importante is make sure nyo na tatagal sa inyo yung piece of furniture na yon. Isa sa mga unique find namin na second hand is itong bar cart na to. Ngayon, medyo rough yung shape niya. Kasi ang dami ng pinagdaanan nito, sobrang tagal na to. Actually, nabili namin to sa Dapitan Arcade. Ang makulit niyan, hindi to talaga for sale. Umakyat kami doon sa second floor, iba yung binibenta nila, mga native or mga iba-ibang items na smalls. Itong cart na to, pinagpapatungan ng suka. So, si Yusef kasi bumili to. Ang nakapatong dito is mga for sale na suka pala, ganyan. So, nag-investigate si Yusef. Sinisilip-silip niya nung nagtitingin-tingin ako ng ibang items, ito yung pinagdidiskitahan niya. Tapos, ang magaling dito sa piece na to is super nice. Ito siya, bar cart siya, meron siyang gulong. Pero kung gusto mo ng ano lang, maliit yung space mo, ayaw mo na ng buo, kalahati lang yung cart, napo-fold siya ng ganito. Yan.
Ganda! Ayan, ang liit na niya. Tapos, pwede siyang small console style, ganyan. Ang cute niya, di ba? At, isa pa, kung talagang wala kayong space, gusto nyo lang siyang itabi, napo-fold siya ng... Ayan, ganyan siya. So, nakita ni Yusef nung namimili kami. So, parang, ate, pwede bang bilhin to? Magkano tong piece na to? So parang feeling ko, sa kanila naman, wala lang to, parang, wala, patungan ng gamit, kalat lang. So, binenta sa amin ng 500 pesos. 16,000 pesos ang pristine condition nito. So, let's assume na yung hindi magandang condition around 5,000 pesos. Very conservative price na yung 5,000 pesos para sa hindi pristine condition na to. Dahil si Yusef, since 17 siya, alam na niya yung mga vintage, mga antique. Yun talaga yung hilig niya, nagdi-deal na siya, nagsaswap, bumibili, nagkukung ano-ano. And meron daw nag-offer sa kanya nitong condition na to for 6,000 pesos. Hindi namin ni-let go. Dahil gano'n namin siya ka-love. Feeling ko ang ganda nito kapag ka na-chrome na. Kung meron kayong mga alam dyan na nagko-chrome, magaling gumawa, kayang mag-refurbish nito, sabihan nyo lang ako dahil yun yung plano namin dito. Another favorite of mine, itong dalawang chair na to is nabili natin sa Japan Surplus. Ito is 800 pesos. Ito, 1,000 pesos yung bili ko. Tapos, based sa research ko, is yung look nito, ganito yung itsura ng Bruno Ray chair, which is 31,000 pesos. Itong style na tong chair na to. Pero, chinek ko, may brand siya ng Japan, so definitely hindi to original. Pero grabe no, for 31,000 na look, nabili natin for 1,000 pesos. Pero syempre hindi natin ipipresyo doon. I-assume na lang natin na yung price nitong dalawa kung bibili ng bago, kung ganyan. Alam mo yung mga medyo unique na chair, is sabihin natin nasa 8,000 both. Kasi di ba magkano yung mga chair ngayon? 3,000, yun pa yung very common, ganyan. Tapos iba 4, meron 6, ganyan. So, inano ko na lang. In-average natin ng 4. So, isa to sa mga chair collection natin na second-hand piece. Itong coffee table na to, sobrang love ko nitong piece na to dahil solid wood siya. Tapos yung legs niya, ang chunky-chunky, ang ganda. Tapos itong mga legs na to, discrew to. As in, matatanggal mo siya ng hiwalay-hiwalay. And, nabili ko rin to sa marketplace. Nabili natin to for 3,500. Tapos, sobrang love ko. Ang ganda ng shape. Curvy-curvy siya. Tapos, yun nga. And, kung iisipin mo yung value ng mga brand new na coffee table sa labas, yung mga ganito na solid wood, nasa 8 to 12,000 ganyan. So, ilagay na lang natin siya sa 9,000 kapag ka brand new. Pero, magtatagal to sa amin. As in, pang matagalan siya talaga, solid siya. I super love it. Importante rin na iset nyo yung mindset nyo. Yung iba kasi, mga naririnig ko, kunwari, titingin ng second hand, tapos sasabihin, ha, ang mahal naman. Pero kailangan i-change nyo yung mindset nyo, isipin nyo, kung yung kapresyo ba niya particle board lang, mas hindi magtatagal. Itong second hand na to is totoong kahoy. Kahit na magkapresyo yan, kailangan nyo lang i-gauge ano yung mas worth it sa inyo. Tapos, i-compute nyo rin. Ito, 2 years lang, alam ko, sira na to, pero itong isa 10 years kong magagamit. So, syempre, pag dinivide nyo, kahit pareho yung presyo niyan, mas nakakatipid ka dun sa magagamit mo ng matagal. Itong piece na to, itong sofa na to, sobrang love ko yung shape niya. Like, yung pagka-MCM niya, sobrang ganda. Ang original, binili ko to for 3,500 pesos. And nakita ko to sa Facebook page ng isang Japan Surplus. Pero, nakikita nyo naman, pinare-upholster natin siya ng, ang ganda, like, maroon na, bagay din sa MCM style. Tapos, refinish natin, ginawa natin siyang light wood. So, yung total na gastos namin dito is 8,500. Conservative estimate natin for mga ganitong price na sofa sa labas ngayon sa market is 18K. Binili ko rin to sa marketplace. Hindi reseller yung nagbebenta nito. As in, bar stool na to na dinedispose na nila. 2,600 yung isang peraso niya. So, hindi siya sobrang cheap. Pero, ang rational ko na iniisip ko, magkano ba yung brand new na mga bar stool, which is from 5,000, ganyan, to 7,000, may mga 4,500, 4,000, pero yun yung mas common. Ang unique nung itsura niya para sa akin, mas hindi ko lang siya nakikita masyado sa labas. Adjustable yung height niya, so pwede siyang bar chair hanggang ganito. And for me, very sulit nitong piece na to. Itong storage piece na to, sobrang tagal na sa akin. Pero binili ko talaga to as shoe closet. Ayan.
pakita. Itong piece na to is binili natin online. Pero dahil sa tagal niya, sa sulit ko pa siya binili, feeling ko. And 1,000 pesos ko to binili. Originally, kahoy to. Nagamit na namin siya as kahoy sa tall tiny house, dito sa foyer. Like, ang dami na nitong pinagdaanan ngayon. Pinarefinish lang natin, i-repaint natin siya para dun sa guest bedroom. So, yung 1,000 pesos natin, ROI na ROI na. Like, ang dami niyang pinagdaanan. Tapos ngayon, dahil lang sa fresh coat of paint, mukha na naman siyang bago, di ba? Kung magpipresyo tayo, bibili tayo ng brand new na shoe storage. Magkano ba? Nasa 4,000. Hindi, more pa. Pero lagay na lang natin sa 4,000. Minsan, ito, kung duda ko, parang, legit ba tong seller na to? Ganyan. Ang ginagawa ko is, nagpapasend ako ng video. May tinatanong ako, pwedeng pa-videohan yung ganyan, pa-videohan yung ganito. Makikita mo real time, parang nakakatanggap ako ng send. Oh ma'am, ito yung ganito niyan, ito yung loob ng photo. So alam mo, for sure, na yung item na yon nandun sa nag-post na yon, nandun sa seller. May mga option din na hindi nyo kailangan bayaran agad. Ang gagawin nyo is, sasabihin mo, ibubook mo muna. Tapos, pagpunta dun ni rider or kung sino yung magpipick up, tsaka mo sa kanya babayaran. Kasi usually naman, GCash na ngayon. Or magsisend ka na lang sa bangko, ganyan. Pwede yan para at least si rider, third person, walang kinalaman dun sa seller, is machi-check niya actually yung item. Makikita niya na nag-exist siya talaga. So, yun yung gawin nyo bago nyo bayaran. I-book nyo muna yung delivery para sure kayo na yung binibilhan nyo is legit na seller. Isa rin tong accent chair na to sa recent buy namin. So, nakita lang to ni Isef sa marketplace. I think hindi to store. As in, may tao lang na binibenta niya tong piece nga na to. And, kami ang nakakita. Sobrang love namin. Tapos, chinek namin online. Nakita namin. Ang price niya na brand new is $385. Pero dahil second hand natin nabili, 3,500 ang gastos natin dito. Of course, pag second hand, wag tayo mag-expect ng perfection. Pero check nyo kung ano yung you can live with. Parang kami, itong mga chrome part niya, may mga part lang na may mga dot-dot. Di naman namin napapansin pang araw-araw and sobrang worth it niya for us. Itong rug na to, yung pinaka-latest na second hand na binili namin. Ang laki ng size nito, obviously, di ba? Hirap na hirap tayo magkasya sa camera. Ang size nito is around 6.5 by 9 feet. Laki, di ba? Ang ganda. Yung mga nakikita natin common, 5x7, ganyan. So, 3,500 ang bili natin. Yung nagbebenta nito is sa Japan Surplus na store din na nag-post lang sa marketplace. Tapos, based on experience, yung mga ganitong size na rug, ganitong sukat, tapos like medyo unique na design, parang hindi siya bababa ng 12,000 pesos pag bumili ka ng bago. Isa sa unique piece pa namin is itong, So, isa tong dalawang to sa unique items natin for second hand piece. Lalabas na, pasok na dun sa kwarto. Isa pa sa mga unique second-hand find natin is itong piece na to. Ano ba to? Encyclopedia ba to? Shelf ba to? Ano, upuan ba siya? Ano siya? Vintage piece to na, syempre, nahanap na naman ni Yusef dahil siya yung mahilig sa ganito. And ano nga ba siya? Ito na yung sagot. Tan-da-da-dan! Galing! Bar cabinet siya. So, according kay Yusef, vintage piece to dahil nung time na may prohibition, bawal ang alak. So, syempre, nag-disguise sila ng encyclopedia. Bookshelf, kunwari, pero sa totoo is bar, liquor cabinet siya. And ang pristine condition price nito, ngayon ha, chinek ni Yusef, chinek natin is 25,000 pesos. Actually, maganda pa rin yung condition niya. May mga tama-tama lang ng konti. But based sa current market, yung ganitong condition is around 12,000 pesos. And nabili natin siya for 2,000 pesos. Nakakatuwa talaga maghanap ng mga rare piece sa mga second hand kasi may mga story. Tapos wala. Sabi nga ni sa feeling niya, para siyang modern day treasure hunter. Tapos ito yung mga treasure namin. Hopefully, meron kayong natutunan dito sa video natin. Like, ano ba yung value ng second-hand piece? Dahil nakikita nyo naman tong mga piece na to. Like, ang gaganda pa nila. Tapos, nakakatulong ka na magbigay ng second life sa mga gamit. Pwede mo magawang yung bahay mo, yung look ng bahay mo is very ikaw lang, very unique. Tapos, option nyo rin kung kunwari, meron na kayong mga pieces na ayaw nyo, alam nyo na ngayon, pwede nyo ibenta. Dahil merong mga taong katulad ko,
na mahilig bumili ng second hand. And alam mo yon, para at least, pag nabenta mo na yung gamit mo, makakabili ka rin ng another second hand item ng ibang tao na mas may enjoy mo. Ano lang to, ikot-ikotan lang to ng mga items. So, ipa-flash ko na lang yung cost breakdown ng lahat ng items na to. Pero based sa computation ko, 120,000 pesos ang natipid natin dito sa pagbibili natin ng second hand. Kailangan nyo lang ng konting research, ng imagination, saan nyo siya ilalagay, saan nyo siya magagamit. Ang dami nyong pwedeng gawin. Pwede nyong ma-furnish yung bahay nyo nang nakakatipid talaga kayo. And kami, sobrang happy namin sa kanya. Sobrang na-enjoy namin siya. Until next time, bye! Offer sa kanya nitong condition na to for 6,000 pesos. Hindi namin ni-let go. Dahil ganun, Christmas, talagang cute mo ah.